First step natin na emission test, mga kaibigan. Emission test. Yes. Pagtapos ng emission test, insurance, sabay sticker na yun, releasing. Okay. Magandang araw mga kabayan. Bali, anong date ngayon? November 18, 2019. So, magre-renew tayo ngayon ng aking motor. Actually, nung isang araw siya expired. Kaya lang, Saturday, Sunday, sarado ang LTO. So, Monday ngayon, kailangan natin mag-renew para makabiyahe tayo ng panatag yung loob natin na wala tayong magiging problema magkaroon ng mga checkpoint dyan sa daanan. So, update ko kayo mamaya mga kabayan. So, let's go! So yun nga mga kabayan, dito na po tayo sa may area ng Litex. So nasa Litex na po tayo. Kung mapapansin nyo, yung pakanan po dyan, papunta po yan ng Payatas. Punta yan ng Payatas Avenue. Diretso po yan hanggang I think Montalban. Papunta po yan Montalban. Diretso nyo lang po yan sa kanan. Then tumbukin lang natin to. So palabas tayo ng Commonwealth Avenue. Dito na po tayo sa Commonwealth Avenue. Yan. Commonwealth Avenue pa rin po to. Dire-diretso lang po natin to. So, baka siguro mga 4 kilometers, 3 kilometers siguro to. Hanggang dun sa Quirino Avenue. Diretso lang po yan. Then, Quirino Avenue, andun na po yung LTO. Mga kabayan, nandito na tayo sa may dulo ng Commonwealth Avenue. So yung dulo na yan yan na po yung LTO along Quirino Avenue po siya. Quirino Avenue corner Commonwealth Avenue. So andyan po yung LTO. Yan na po yung LTO natin. So nandyan na po yung pakay natin ngayong araw. So kita-kita tayo mamaya. So dito mga kabayan, kung gagaling ka dito sa labas, punta ka lang dito para sa emission test. Pero bago ka mag emission test, daan ka na lang muna dito sa kumuha ka muna ng insurance, and then may mag-a-assist na sa'yo dyan kung paano yung mga proseso na dapat gawin. Hanapin nyo lang dito si Brother Irish. So kabayan, ito nga pala si Sir Irish. Siya yung nag-assist sa atin na tauhan sa insurance company na pinakita natin kanina. So ayun mga kabayan, ini-stencil na ni Sir Irish yung motorsiklo natin. So 650 nga po pala ang bayad dun sa insurance po nila. Yung assistance po nila, okay na po yan. Kayo na po ang bahala kung gusto nyo magbigay ng pang soft drinks man lang kay Sir. Okay po. Ayan mga kabayan, is in-stencil niya muna kailangan sa insurance. So habang pinaprocess dun yung papel natin sa emission test, pinaprocess na rin yung papel nito para sa insurance. Sir, paano ba yung unang process, sir, para mag-renew ng motor? First step natin na emission test, mga kaibigan. Emission test. Yes. Pagtapos ng emission test, insurance, sabay sticker na yun, releasing. Okay. Saan yung office para sa
pagpa-process ng sticker. Sticker po sa loob po yun. Okay. So, ayun mga kabayan, ang binayaran nga po pala natin dito sa emission test ay 390 pesos. Then, yung sa insurance, ang babayaran natin doon ay 650 pesos. So, total of 1,040 pesos. So, yun po ang binayaran sa insurance at saka sa emission. So, mamaya, sa loob naman sa LTO process, I think 500 plus. So, ayun kabayan, tapos na. Pipicturean na lang po si ma'am para sa papel ng emission test. After na po nito, kasama po yung insurance na papel, sasabit po yan natin dun sa loob ng LTO office. Okay. So, what's up mga kabayan? Natapos na tayo sa pag-renew natin ng motor. So, umabot tayo ng 1,711. So, bakit umabot ng 1,711? Actually, ano lang dapat siya? 1,591. Naging 1,711 siya dahil may penalty tayo na 120 pesos. 120 pesos. Penalty yun sa... Hindi kasi agad natin na rin yun. Lumampas siya. So, na-expired. Kaya, 1 month, 1 day, 1 week, 1 month is equivalent to 1 year penalty. So, 120 pesos ang penalty natin. So, ang nagastos natin sa emission test ay 390. Then, yung insurance, 650. Then, yung LTO process, 551. And, dahil nga may penalty, 120. Kaya, naging 1,711 pesos siya lahat. So, ayun, nakaraos na rin tayo. So, pwede na tayong bumiyahe ulit nang walang pangamba na baka mahuli. So, ayun lang. Baka kung sakaling meron kayong tanong or may mga idea pa kayo na mas maganda dun sa ibang LTO branch, ibang insurance. Pero, ang alam ko sa Villarica, mas mura. Villarica ba? Sorry, Cebuana. Ang alam ko, 250 lang yata ang insurance doon. Ang problema, dahil bago pa yung motor natin, wala pang plaka, so hindi siya allowed sa Cebuana na makakuha ng insurance. Ang pwede lang doon ay yung may mga plaka na. So, yun. Kung may plaka na yung mga motor nyo, mas maganda kung sa Cebuana na lang kayo kumuha bago kayo pumunta doon sa emission test. So, para makatipid. So, magkano matitipid nyo? 400 ang matitipid nyo kung sa Cebuana yung kayo kukuha ng insurance. So, yun lang. And kung bago talaga yung mga motor nyo, so wala tayong magagawa. Kailangan dumiretso tayo sa LTO. Doon may mga accredited silang mga insurance. Doon tayo kukuha. So, yun lang. Kita-kita ulit tayo sa next vlog.